Ladies and gentlemen, welcome to Zanzibar. Thank you so much. Thank you! There's a complimentary bouquet juice. Ayun ang COVID test. Bakit gano'n? Kilimanjaro. Jana, like yesterday. Oh, it's yesterday. Check-in. Ayan. So, nag-iikot-ikot na lang kami kasi alas 9 pa lang at alauna pa yung boarding siguro namin. Okay. Sa bus, papunta ng metro station. Charot! Pumunta na kami ng aeroplano. Ayan. Ito na! Time check. Ano oras na? 12:44. 12:44. Ayan. 1:30 yung flight namin. So, mga sakto lang. Ladies and gentlemen, welcome to Zanzibar. The time now here is 6 o'clock in the morning. Welcome to Zanzibar! Good morning! Ayun, there's Samar! Hi! Good morning! Morning! Nice to meet you, Anjana! Yeah, TikTok. Omar. Hello. Hi, tour guide. Jabo, Jabo, you are welcome to Zanzibar. I am with Rona and Jana. Ikaw sa Mohammed. Yeah. Punta tayo ngayon sa bangko kasi magbabayad tayo ng COVID test. Bakit gano'n? Okay ka ba? Papasa naman, papasa naman. Oo naman. Ewan ko sa'yo. Pinas lang din siya. Ano? Pero nasa kabilang side yung driver's seat. Atakain na, Hakuna Matata. I am with Felipe Azume, Hakuna Matata. They are so nice, Hakuna Matata. Talking too much. I know! You have the energy! Time check. 8. Ayan, mag-8:30 na kasi hinihintay lang namin magbukas yung bangko at kailangan namin magbayad ng sa PCR test. $80. Tapos magpapapalit din kami ng pera nila. Ano tawag sa pera nila? Shilling. Shillings, yeah. Mapapalit kami ng pera nila kasi lang pang-abot-abot. Good morning! Mwanangu mmefikiria nao mzigo wako. Grabe testing! Kami sa supermarket. You want anything? Ayan, papunta na kami ngayon sa tuon ng hotel namin. 1 hour away daw siya. After namin pa COVID test. No need to wear mask. Paano yung COVID test? So sa dala muna. Welcome to my new house. What? Welcome to my new house. Bagong gising yarn. Yes! Hotel na kami. Full reception. Hi! Hi!
lucky. Yesterday also. Oh, Yesterday, dyan na. oh, it was To the paradise, yeah? Rona. Yeah. You are Rona? Yeah. Oh. other than Corona. Rona but not Corona. Welcome to our room. Room tour tayo ngayon. So, ito yung aming room. Ayan, meron ditong upuan, tambayan. Kung ano, tapos may sampayan din ng mga basang damit. Tapos, pagpasok mo dito sa left side, sa left side meron tayong beach towel. Yan, tapos may mga space dyan, sampayan, may safety box. Yan, kung ano nung lagayan lang. Tapos, nandito yung mga maleta natin na dapat dapat nakatabi na. Ayan, nandito may maleta, may salamin, tsaka may lagayan ng gamit. Ano ba? Tapos, meron kaming twin bed. Yan, tigisa kami ng bed. Yes! Iwas lamok. May pakulambo sila, ganyan. Tapos yan, meron telephone doon, may tubig. Ayan, yun lang. Tsaka, ito sa CR, meron tayong, of course, yung shower area. Ano pa ba? Toilet, of course. At may blow dry. Actually, nagdala ko ng blower kung saan. Tapos may salamin, may sink. Ano pa ba? Towels. Sabon, towels. Ito, soap din. So yun, may basurahan. Yun lang. Yun lang yung room namin. Maliit lang siya, pero sobrang ganda. Yes! Naglalakad lang kami papunta sa makakainan ng lunch. Dito kami sa tabing dagat. Trying to explore and finally we can walk without mask. 1:43 na ng tanghali at gutom na nga kami. So, naghanap kami ng makakainan. Padpad kami dito sa Smile Beach Hotel. Ganda ng view. Ganda ng view. Ganda ng view. Ah, sorry. Ganda. Ayun, sulit yung nilakad namin. Parang malayo-layo din yun. Asante sana! Thank you so much. Thank you! There's a complimentary buko juice. Asante. Asante sana. Yeah, we got it right now. Thank you! Thank you, Smiles Beach Hotel. Lasa ng libre. Sobrang sarap. Sure. Hindi ako mahilig sa buko juice. Pero, ang sarap. What does Jana mean? Jana, like yesterday. Oh, it's yesterday. So, I am yesterday. Yes, your name Thank you, yesterday. Timbanggi. Okay, Hakuna Matata Jana. Hakuna Matata. High five. Okay, enjoy. So I make like this because you go and sleep. Yes. Good evening. Dito na kami sa restaurant nila kasi may complimentary ng dinner tsaka breakfast yung booking namin. So pipili lang kami ng starters, main dish at saka dessert.
So, yun. Ito yung menu nila. For starters, and for you, what's that? Beef kebab with herb salad. Wow. Yeah. Fish. Ano to? Basta isda. Ganon. Isda, tsaka potato. Ganon. Kasi sa kanya, Grilled chicken with baked potatoes and some veg. dessert. Tapos na kami mag-dinner at since wala na kami magawa, sarado na yung spa, hindi kami makapag-massage. Yan. Naglaro na lang kami ng, ano yun, dama. Tsaka nagkuha kami ng beer ng Tanzania. Ito daw yung best beer nila, so try natin. Cheers. Parang ano lang, Kilimanjaro. Ito yung bar nila. Doon kami nag-dinner kanina. Kasi yan, walang tao kami lang. Ay, may isa pala.